ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Tiwala sa isa't isa ang kailangan ng dalawang taong nag-iibigan para mapatagal ang relasyon na kanilang pinagsasamahan. Pero minsan mga kapuso ay kailangan din nating pakinggan ang bulong ng hangin. Lalo na kung iba na ang isinisigaw ng damdamin. Ikaw kabarangay, naniniwala ka ba sa mga katagang kapag may usok ay may apoy? Dear Papa Dudut, hello Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Aurora. 35 years old, isang plain housewife. Ako yung tipo ng asawa na matatawag na praning. Aminado naman po ako doon. Sa panahon ngayon, ang tawag nila sa pagiging praning ay overthinker. At karaniwan ay hindi raw ito magandang inuugali, lalo na kapag nasa isang relasyon ka. Pero paano ko naman maiiwasang hindi maging overthinker kung ang lalaking napangasawa ko ay habulin ng mga babae, Papa Dudut? Dating chick boy ang asawa kong si Melchor. Isa rin ako sa mga nabihag ng angking kakisigan nito, pati na rin ang mabubulaklak nitong mga salitain. Sa lahat ng mga kababaihang nagkagusto sa kanya, ako ang napili niyang pakasalan. Pero ang hindi ko inaasahan ay kaakibat pala ng posisyong pinasukan ko ay ang pagkakaroon ko ng trust issues. May dahilan naman kung bakit ako ganon, Papa Dudut. Noong nagde-date pa lamang kasi kami ay hirap siyang umiwas sa mga tukso. Lagi siyang pumapatol sa mga babaeng nagpaparamdam sa kanya. Ilang beses ko siyang nahuling nagloloko, pero kahit na ganoon, lagi ko pa rin siyang pinapatawad. Sabi ko sa sarili ko noon na kaya ko pa siyang baguhin, kaya pinagtiisan ko ang ugali niyang yon. Hanggang sa nagbunga naman ang pagpapasya ko sa kanya, Papa Dudut. Noong ikasal kami ay tumigil na rin siya sa pagiging babaero niya. Hindi ko noon inaasahan na kasal lang pala ang magpapabago sa kanya. Lalo na noong nagkaroon kami ng 2 babaeng anak. Napilitan kaming magpakasal noon dahil nabuntis niya ako. Pinanindigan niya ang batang nabuo sa sinapupunan ko at bumuo kami ng sarili naming pamilya sa edad na 25, Papa Dudut. Ngumingiti ka na naman dyan mag-isa. Bakit? Bawal bang umiti? Bawal. Lalo na kapag kanina ka pa dyan sa cellphone mo. Aayain mo akong lumabas tapos magiging busy ka dyan sa cellphone mo. Sino ba kasi ka-text mo dyan? Babae na naman. Si Mahal naman eh. Ganyan na lagi iniisip mo sa akin. Bawat kibot ko, babae. Babaero ka naman kasi. Noon yun, aminado ako. Pero ngayon hindi ko na ginagawa yun. Sus! Kailan ba ako huling ng babae? Sige nga, sabihin mo. Yung babae mo na taga Mandaluyong. Matagal na yun ah. Di ko na nga maalala pangalan nun eh. Tsaka di pa tayo kasal noon. Tinanong mo kung sino yung huling babae mo, di ba? Sinagot ko lang naman. Hindi nga tayo kasal pero girlfriend mo na ako noon ng babae ka. Kaya nga sabi ko matagal na, di ba? Nagbago na ako, Mahal. Bakit ba mahirap paniwalaan yun? Kasi mahirap palitan ng isang bagay lalo na kung nasanay ka na sa ganung pag-uugali. Grabe ka naman sa akin. Pwede pa namang magbagong isang tao ah. Oo naman. Pwedeng-pwede magbago ang isang tao pero sa kaso mo, yung pagiging chick boy, parang hindi na maaalis yan sa dugo mo. At bakit naman? Si David nga sa Biblia nagbago naman ah.
Bakit relihiyoso ka ba? Hindi naman ah. Bahala ka. Isipin mo kung anong gusto mo. Basta ako, malinis na ang konsensya ko. Kasi simula nung ikasal tayo, hindi na ako nagloko. Parang proud ka pa sa accomplishment mo ah. Dapat naman talaga, hindi ka na nagloloko kapag nasa relasyon ka na. Bakit parang kailangan pa kitang i-congratulate na hindi ka nagloloko? Hindi mo naman ako kailangang i-congratulate. Ang gusto ko lang, pagkatiwalaan mo ako ulit. Ang tiwala, kapag nasira na, hindi na yun may babalik sa dati. Yung mga pagtataksil mo, forever na yung nakaukit sa puso ko. Kaya kahit anong gawin mo, hindi ko na malilimutan lahat ng yun. Hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin ako napapatawad sa mga nagawa ko dati? Napatawad naman na kita. Tuwing tinatanggap kita ulit sa buhay ko, ibig sabihin napatawad na kita sa mga nagawa mong kasalanan. Gano'n naman pala eh. Ano pa bang problema? Melchor, hindi ibig sabihin na kapag pinatawad na kita, kinalimutan ko na rin yung mga ginawa mo. Mapagpatawad akong tao pero hindi ako nakakalimot. Oo na, hindi na ako ngingiti kung yun ang gusto mo. Hindi kita pinagbabawalang ngumiti. Ang gusto ko lang, kapag inaaya mo akong lumabas, bigyan mo ko ng atensyon. Hindi yung mas abala ka pa dyan sa ka-text mo kaysa sa akin. Eto na, i-off ko na tong cellphone ko. Ito naman, napakamatampuhin. Ewan ko sa'yo. Kain na lang tayo ng ice cream para lumamig ulo mo. Paborito mo yung strawberry flavor, di ba? Tara, kain tayo. Huwag ka na magtampo dyan. Dumadami wrinkles mo eh. San ba yung ice cream na yan? Sundan mo ako. May alam akong sikat na bilihan ng ice cream dito. Siguraduhin mong masarap yan ha? Oo naman, di ka magsisisi. Naging maayos naman na asawa sa akin si Melchor Papadudut. Sa pagtanda namin ay nakita ko ang pagbabago ng kanyang ugali. Mula sa pagbubuhay binata ay naging responsable siya sa mga trabaho niya bilang ama sa mga anak namin. Sa loob ng mahabang pagsasama namin ay naging tahimik naman ang buhay pamilya namin. Meron mang mangilang-ilang problema pagdating sa pinansyal na aspeto ay nalalampasan pa rin namin ito. Isa nga sa mga hindi makapaniwala sa tahimik naming buhay ay ang kumare kong si Baby. Inggit na inggit daw siya sa buhay mag-asawa namin ni Melchor dahil parang wala kaming problema. Hindi tulad ng sa kanya na lagi silang nag-aaway ng asawa niya. Kung 10 taon na kaming mag-asawa ni Melchor noon, sina Bibi at ang asawa naman ito ay halos 15 years na. Sa totoo lang, ako nga ang humahanga sa kanilang dalawa. Dahil sa kabila ng halos araw-araw na bangayan nilang mag-asawa, ay nakatagal pa rin sila ng ganong kahabang panahon. Iyon nga lang Papadudot kasabay ng pagtagal ng pagsasama nila Baby at ng asawa niya ay lumalim din ang relasyon nilang dalawa. Katulad ni Melchor, babaero din ang napangasawa ni Baby. Pero laging pinagyayabang sa akin ni Baby noon na kahit na ganoon ang asawa niya ay kontento siya na sa kanya pa rin po ito umuuwi. Hanggang isang araw. Nabalitaan ko na lamang na bigla na lang pala siyang pinagpalit ng asawa niya at hindi na siya ang pinili nito. Ikaw pala, Aurora. Saan ka galing? Dyan lang. May binili lang ako. Nabalitaan ko pala yung nangyari sa inyo ng asawa mo. Totoo ba yun? Kung ano man yung nasagap mo, totoo nga yun. Hala? Hiwalay na talaga kayo? Ay teka nga, buti talaga napadaan ka rito. Halika, upo ka muna dito sa tabi ko, magkwento ka. O iyan, umupo ka. Wala na kami ng asawa ko. Bakit? Teka, sino yung nang iwan? Ikaw ba o siya? Syempre ako. Masyado nang makapal ang mukha nun kapag siya pang nakipaghiwalay sa akin. Ano ba kasi ang nangyari? Ano pa nga ba? Di nagloko. Totoo? Mga lalaki talaga, no? Yung hinayupak na yun, magloloko na nga lang sa pangit pa.
Paano mo naman nalaman na may iba siyang babae? Akala ko naman napakabait na tao ng asawa mo. Yun pala may tinatagong kalokohan. May nagbigay sa akin ng tip na lagi raw may pinupuntahang motel yung asawa ko. Nung una, di pa ako naniwala pero nung napansin kong laging may kinakausap yung asawa ko sa 10 oras ng gabi, nagtaka na ako. O tapos, anong sunod na ginawa mo? Nung Sabado, na-late siya ng uwi galing trabaho. Kinutuban na ako doon. Tinanong ko uli yung nagtip sa akin kung anong motel yung tinutukoy niya. Tapos, pinuntahan mo. Oo, pinuntahan ko yung motel. Nakita mo ba siya ron? Nag-abang ako sa labas ng motel. May maliit na tindahan sa tapat nun tapos may nagtitinda ng barbecue. Tumambay ako doon ng ilang oras. O tapos? Tapos, pagkatapos ng ilang oras, may 1 oras mahigit din yun Ano nangyari pagkatapos mo maghintay ng ganun katagal? Nakita ko siyang lumabas sa motel. Grabe! Alam mo kung anong malala? Ano? May kaakbay siyang babae, hinayupak na yon. Sinasabi ko na nga ba Siyempre magmumotel ba yan ng walang kasama? Tas anong ginawa mo? Sinugod mo ba? Hindi, umuwi ako. Inabangan ko yung asawa ko sa bahay. Sayang naman! Dapat sinugod mo! Kung ako yan, ipapahiya ko silang dalawa. Ayoko mag-iskandalo. Tsaka, ang bigat na ng dibdib ko nun Baka mapatay ko pa sila pareho, ayoko makulong. O nung nakauwi na siya, ano nangyari? Pinakita ko sa kanya yung pictures na kinunan ko. Umami naman ng loko. Sinampal mo? Hindi, inaway ko lang. Hindi ako marunong manakit Tapos, humingi siya ng tawad. Hindi ko na siya pinatawad. Pinalayas ko na siya. Grabe! Trending na trending ngayon ang pangangabit, Kaya ikaw, bantayan mo rin yung asawa mo. Ewan ko ba, kumakalandi kasi mga babae ngayon parang may shortage ng kalalakihan para silang mauubusan. Huwag ka mag-alala. Bantay sarado ang asawa ko sa akin. Tsaka isa pa nagbago na yun. Babaero yun ng binata pero ngayong pamilyado na siya. Hindi na siya ganun. Nako, yan din ang sabi ko sa sarili ko noon. Ang mga kalalakihan ngayon mas gumaling na sa pagtatago ng sikreto. Kaya di ko lang sure yung sinasabi mong nagbago na siya. Totoo ba? Oo, nangyari nga sa akin, di ba? Ang paghihiwalay nila baby at ng asawa niya ay isa lang sa mga marami pang hiwalayang nasaksihan ko, Papa Dudut. Mula sa mga sikat na artista hanggang sa mga kakilala at malalapit na kaibigan ko. Sunod-sunod ang mga nasisirang pagsasama na parabang ipinapahiwatig ng universe na sa panahon ngayon ay parang wala na talagang forever. Bigla din tuloy akong natakot kung sa ganong ending din magtatapos ang kwento namin ni Melchor. Lalo na't kumpara sa asawa ni Baby di hamak naman na mas may itsura ang asawa ko. Napaisip tuloy ako kung may tinatago ding side chick si Melchor katulad ng ginawa ng asawa ni Baby sa kanya. Naisip ko na papaano kung ang pagiging chick boy ni Melchor ay hindi pala nawala. Paano kung magaling na lang talaga siyang magtago ng sekreto? Ang mga katanungang yon ang bumabagabag sa isipan ko noon, Papa Dudut. Mas lumala pa ang pagiging praning ko noong nakabasa ako ng mga kwentong panloloko sa internet. Mas nagiging matalino na pala kasi ang mga kalalakihan ngayon pagdating sa pagtatago ng mga ginagawa nilang panloloko. Halos mabuwang ako noon sa kakaisip kung loyal ba talaga sa akin ang asawa ko o hindi. Mas lalo patuloy lumakas ang hinala ko na may iba siya nung isang gabi. Isang unknown number ang nakita kong tumatawag sa cellphone ni Melchor. Sa kalagitnaan ng gabi, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alam ko ang passcode ng cellphone ni Melchor, Papa Dudut. Ganon siya ka-open sa akin. Isa yon sa mga rason kung bakit malaki ang naging tiwala ko sa kanya. Birthday ko ang gamit niya bilang password hindi lang sa phone kundi pati na rin sa social media niya. Pero kahit na ganoon ay inirerespeto ko pa rin naman ang privacy ng asawa ko. Kaya hanggat maaari ay hindi ko ginagalaw ang cellphone niya nang walang paalam. Nung una ay hindi ko pinansin ang tawag na yon at naisip ko na baka wrong number lamang ito dahil isang beses lang naman itong tumawag.
Hindi ko na rin yon binanggit pa kay Melchor at nagpatuloy ang normal na araw naming mag-asawa sa mga sumunod na linggo. Hanggang sa isang gabi, naaktuhan ko na naman ang pagtawag ng isang unknown number. Parehong oras kung kailan maagang nakatulog ang asawa ko dahil pagod siya sa trabaho. Sa pagkakataong yon ay hindi dapat pakikialamanan ko ang cellphone ni Melchor. Pero tsinek ko pa ang call history nito at sunod-sunod pala ang pagtawag sa kanya ng mga unregistered number. Ang nakapagtataka ay ibang-ibang number ang mga ito. Mas natakot ako doon, Papa Dudut, dahil hindi ko alam kung bakit. Kung babae lang ba talaga ang itinatago sa akin ni Melchor o baka may mas malala pa. Naisip ko na baka may masama na itong ginagawa o hindi kaya ay may mga taong naghahanap na sa kanya. Bilang concern ako sa asawa ko ay kinausap ko siya tungkol dito, Papa Dudut. Nabalitaan mo na ba yung nangyari kina Maring Baby? Hindi pa. Ano nangyari? Naghiwalay na sila nung asawa niya. Talaga? Bakit daw? May babae yung asawa niya. Nahuli niya yung mister niya na lumabas ng motel na may kasamang babae. Eh hindi ba matagal na sila mag-asawa? Eh ano naman ngayon? Ang ibig ko lang sabihin, sayang naman yung tagal ng pagsasama nila kung naghiwalay sila nang hindi man lang sinubukang ayusin yung problema. Walang kinalaman ng tagal ng samahan sa lalim ng kasalanan, Melchor. Kapag may ginawang mali, dapat lang naparusahan. Eh paano yung mga anak nila? Kayang-kaya ng buhayin ni Baby yung mga anak nila. May trabaho naman siya eh. Sayang lang kasi. Anong sayang? Si Baby ba dapat ang masayangan? Dapat yung lalaki ang nag-isip niyan bago gumawa ng kalokohan. Alam niyo kayo mga lalaki? Kaya siguro matapang kayong mambabae kasi akala nyo alas nyo yung mga anak nyo no? At akala nyo makukuha kami lagi sa haba ng pinagsamahan. Naku Melchor, mag-isip-isip ka. Oh, bakit na naman nadamay ang mga kalalakihan dyan? Pare-pareho lang kasi kayo. Huwag mong nilalahat, labas ako dyan. Ay sus! Bago tayo ikasal, ilang beses mo akong pinaiyak noon. Noon yun. Lagi ka na lang kasi bumabalik sa nakaraan kaya tuloy ganyan ka mag-isip. Ganito ako mag-isip dahil sa mga kagagawan mo. Hindi ako ganito kung naging loyal ka lang sa akin. Eh loyal naman na ako ngayon ah. Dapat lang. Kung ayaw mo matulad sa nangyari sa asawa ni Baby, dapat lang na magtinu ka na. Matino naman ako. Eh sino yung tumatawag sa iyo kagabi? Anong tawag? Wala naman ako na-receive na tawag ah. Meron. Nakita mismo ng dalawang mata ko. Tulog ka lang kaya hindi mo nasagot. Ah, baka si Nora yon. Sinong Nora yan? Yung nagbebenta ng longganisa. Ilang beses na yung tumatawag sa akin. Tanong ng tanong kung kailan ako bibili ng longganisa niya. At kailan pa tayo kumain ng longganisa? Yun na nga. Alam kong di ka mahilig nun kaya hindi ko siya pinapansin. Dis oras ng gabi tumatawag? Aba malay ko ba sa kanya? Amin na yung number nun. Ako ang kakausap sa kanya. Wag na, manggugulo ka na naman eh. Mahal, maniwala ka sa akin. Bagong tao na ako ngayon. Nakikita mo naman di ba? Yung mga nagawa ko noon, wag mo nang balikan. Past na yun eh. Sinasabi ko sa'yo, Melchor ha? Ayusin mo buhay mo. Ganito na lang. Anong gusto mong gawin natin ngayon? Tulog na yung mga bata. Yan! Diyan ka magaling. Bakit? Mag-asawa naman tayo ah. Sige na nga. Antayin mo ako. Maliligo lang ako mabilis. Ayan! Yon ang problema sa akin, Papa Dudut. Madali lang akong mabola. Kahinaan ko ang mga matatamis na salita sa akin ni Melchor. Kapag galit ako o may nagawa siyang kasalanan, ay madali lang akong mauto. Kung ano man ang laging lumalabas sa bunganga ng asawa ko ay palagi kong pinapaniwalaan. Minsan nga ay nasasabihan ako ni Baby na hindi nag-iisip. Matanda na raw ako pero sobrang rupok ko pa rin pagdating kay Melchor. Napaka mabulaklak kasi ang bibig ng asawa kong yon kaya minsan ay hindi ko talaga siya natitiis. Pero sabi nga nila Papa Dudut walang lihim na hindi nabubunyag.
at ang lihim na yon ng asawa ko ay pilit kong pinalabas. Inabangan ko ang muling pagtawag ng unknown number na yon. Pero 3 linggo na ang lumipas ay wala akong naabutang tawag mula sa taong yon. Muntik na nga itong mawala sa isipan ko noon hanggang isang araw. Habang nasa labas at nakikipagkwentuhan si Melchor ay naaktuhan kong nagre-ring ang cellphone nito na noon ay nakacharge. Nang makita kong unknown number ang tumatawag ay biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Sinagot ko ang tawag at hinintay kong magsalita ang nasa kabilang linya pero walang nagsalita, Papa Dudut. Nang naubusan ako ng pasensya ay tinanong ko kung sino ang taong tumatawag sa cellphone ng asawa ko. Noong marinig nito ang boses ko ay agad niyang ibinaba ang tawag. Hinintay kong tumawag muli ang taong yon pero hindi na yon naulit pa. Agad kong inilapit kay baby ang ginawa ko at doon ay mas lumala pa ang pagkapraning ko sa asawa ko, Papa Dudut. Maring baby! Maring baby, nandiyan ka ba? Sandali lang! Oh, Aurora, bakit? Busy ka ba? Hindi naman masyado. Naglilinis lang ako ng bahay. Bakit? May tatanong lang sana ako sa'yo. Ano yun? Halika, pumasok ka muna. Ano ba yun? Tungkol sa asawa ko yung itatanong ko sa'yo. Kay Melchor? Anong meron sa asawa mo? Pakiramdam ko meron siyang tinatagong babae eh. Ha? Bakit mo naman nasabi? Kasi ilang beses ko nang nahuli yung cellphone niya na may tumatawag sa kanya. May tumatawag lang, may babae na agad? Gabing-gabi, sino namang tatawag sa asawa ko? Tsaka hindi rin nakaregister yung number na tumatawag. Tinanong mo ba kung sino yung tumatawag? Oo, yung tindera daw ng longganisa. Tindera ng longganisa? Sino? Si Nora? Hindi ko na maalala yung pangalan. Ay oo, Nora yata. Minsan nga tumatawag ng gabi ang si Nora para manguha ng order eh. Sa gabi yata siya gumagawa ng longganisa. Pero grabe naman kung ganun. Hinindihan na nga siya ng asawa ko tapos tawag pa rin ng tawag. Baka naman wala nang napagbebentahan kaya ganun. Sinagot ko yung tawag niya kagabi. O ano nangyari? Si Nora ba talaga yun? Hindi ko alam, hindi sumagot eh. Nung nalaman niyang ako'y nasa kabilang linya, agad niyang pinatay yung tawag. Baka naman hindi si Nora yun. Baka nga ibang babae. Yun nga ang iniisip ko eh. Sino pa bang ibang tatawag sa kanya? Kundi ibang babae, di ba? Sino ba sa tingin mo? May pinaghihinalaan ka ba? Kapag may tinatago ang mga lalaki, isa lang ang ibig sabihin nun. Na may babae sila? Tumpak! Sino naman ang magiging babae ni Melchor? Sa trabaho kaya? Karaniwan yung mga kabit na yan, sa paligid lang makikita eh. Sino? Kilala mo ba yung babaeng nangungupahan doon sa may kanto? Yung dalagang maputi? Oo, yun nga. Hindi ba nachichismis na kabit yun ng mayamang negosyante? Talaga ba? Oo, hindi nga yung lumalabas ng apartment niya eh. Hindi naman nag-aaral, hindi rin nagtatrabaho tapos puro delivery ang pagkain. Hinala ng mga tao rito. May sugar daddy yun. Parang imposible naman maging babae yun ni Melchor. Sabi mo nga hindi lumalabas eh. Pero maganda yun ha. Marami nagkakagusto sa kanya. Si Lorna kaya? Lorna? Oo, di ba nakwento mo dati na sinubukang halutin ni Lorna si Melchor? Kaya nga hindi mo na inuutusan niyang asawa mo bumili sa sari-sari store ni Lorna eh. Kasi type niya si Melchor. Hindi naman siguro papatulan ni Melchor yun. Aba, malay natin. Si Lorna, yung dalaga o si Nora na tindera ng longganisa. Sa tingin mo, sino sa kanila ang may chance na maging kabit ng asawa mo? Hindi ko talaga alam. Sana wala kasi kapag ni isa sa kanila nangabit sa asawa ko, lintik lang ang walang gante. Mag-abang ka na lang muna. Hulihin mo kung sino yung tawag ng tawag sa mister mo. Ay oo, gagawin ko talaga yan. Papa Dudut, sabi nga nila ay malakas ang intuition ng mga babae. Yung pakiramdam namin ay may mali ay meron talagang mali. Nang mga panahong yon ay malakas talaga ang hinala ko na may ibang babae si Melchor.
Medyo guilty din kasi ang dating niya tuwing ino-open ko ang topic tungkol sa mga iba't ibang number na tumatawag sa kanya. Ang kinakainis ko lang ay wala akong pruweba na nambababae talaga siya kaya lagi akong talunan tuwing nagtatalo kaming mag-asawa. Lumalabas tuloy na kapraningan lang ang lahat ng ginagawa ko. Simula noon ay naging mapagmatsyag na ako at binantayan ko ang dalagang border sa may kanto malapit sa amin. Hindi naman siya palalabas at mailap siya sa mga tao dahil nga sa chismis. Nakabit siya ng isang matandang mayaman. Pero aminado ako na maganda ang dalaga, Papa Dudut. Makinis ang kutis niya at parang modelo. Tiyak ako na matitipuhan siya ni Melchor kung sakali. Sa kabilang banda, alam kong may tinatagong landi si Lorna na may-ari ng sari-sari store sa harap ng bahay namin. Pero di hamak naman na mas maganda ako sa kanya kaya sigurado akong hindi siya papatulan ng asawa ko. Ang pangatlong babae sa listahan ko ay ang longganisa vendor na hindi ko pa nakikita at nakikilala. Hindi ko nga alam kung nagtitinda ba talaga yon ng longganisa o gawa-gawa lang ni Melchor dahil hindi naman kami mahilig pareho sa longganisa, Papa Dudut. Sa sobrang desperada ko noon na malaman ang katotohanan ay isang bagay ang ginawa ko na hindi ko inaasahan. Noong minsang malasing si Melchor ay nakialam ako ng cellphone niya. Binasa ko ang mga messages niya, binuksan ko rin ang Facebook niya para i-check kung may mga kachat siyang babae. Wala akong nakita, Papa Dudut. Malinis ang inbox ng asawa ko kaya naman na-guilty ako sa ginawa ko. Kaso'y bigla kong binawi ang konsensyang nararamdaman ko ng isang bagay ang nakita ko sa bag ng asawa ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kondom ang nakita ko sa bag ng asawa ko. Mas lumakas ang paghihinala ko na may babae nga si Melchor dahil doon. Hindi naman kasi kami gumagamit noon tuwing magkasama kami sa kama. Noong magising ang asawa ko kinabukasan ay agad ko siyang tinanong tungkol doon. Sa tingin ko noon ay sapat na yon bilang pruweba na may babae nga si Melchor. Pero nang kausapin ko siya tungkol sa nakita ko ay hindi ko inaasahang malulusutan niya ito. Lucky charm daw niya ang kondom na yon. Sa katunayan, ilang taon nang nakatago ang kondom na yon sa bag niya dahil naniniwala siyang swerte raw ang nagtatago ng ganon sa wallet o sa bag. Ayaw ko itong paniwalaan noon pero may punto rin naman ang asawa ko, Papa Dudut, dahil may kakilala din akong babae na nagtatago ng kondom sa wallet bilang lucky charm daw. Nag-backfire ang ginawa ko. Sa akin naman ngayon naggalit si Melchor dahil nakialam daw ako sa bag niya. Matagal na rin daw niyang napapansin ang mga ginagawa kong paghihinala sa kanya at nakakatampo raw dahil parang wala na akong tiwala sa kanya. Simula noon ay naging maingat si Melchor sa bahay. Hindi na nakakalat ang mga gamit nito at naka-off na rin ang phone niya kapag nagcha-charge siya. Nung nalaman kong pati passcode ng phone niya ay napalitan na ay doon na nagsimula ang away naming mag-asawa, Papa Dudut. Ang tagal mo namang umuwi. Saan ka galing? Sa trabaho, saan pa ba? Ba't ngayon ka lang nakauwi? Hindi mo ba alam kung gaano kahirap mag-commute ngayon? Yan ba talaga ang rason o baka may ibang babae ka ng dinadaanan? Aurora naman. Magsisimula na naman ba tayo? Oo! Magsisimula talaga tayo. Ano to, ha? Ano yan? Kondom! Kondom na nakalkal ko sa bag mo. Kanino mo to gagamitin? Sa babae mo, no? Mahal naman. Ba't ka nangingialam ng gamit? Huwag mong iniiba ang usapan. Bakit ka may kondom? Hindi naman tayo gumagamit nito, ah. Matagal na yan sa bag ko. At anong dahilan bakit meron ka nito sa bag mo? Lucky charm! Sabi nila swerte raw kapag may kondom sa bag o sa wallet. Anong lucky charm ang pinagsasasabi mo? Totoo naman ah. Matagal na yan sa bag ko kahit i-check mo pa yung expiry date. Ikaw kapag
nahuli talaga kitang may babae, malalagot ka sa akin. Bakit mo ba kasi ipinagpipilitang may babae ako? Dahil sa mga pinaggagagawa mo. Ano na namang ginawa ko? Kasi na tumatawag. Wala to. Sagutin mo! Wala nga to. Akin na yan! Mahal, ano ba? Hello? Melchor, nakauwi ka na ba? Sino to? Baby? Ikaw ba yan? Aurora, bakit nasa iyo tong cellphone ni Melchor? Bakit mo tinatawagan ang asawa ko? May sasabihin lang ako sa kanya. Sabing akin na yan eh. Ano ba, Aurora? Bakit kayo magkausap ni Baby? Wala. Hindi ko alam kung ba't siya tumawag. Tawagan mo ulit! Aurora naman eh. Sabing tawagan mo ulit! Tatawagan mo! Susugurin ko siya sa pamamahay niya! Eto na. Sasabihin ko na kung bakit siya tumawag. May surprise kaming pinaplano para sa'yo. Anong surprise ang pinagsasasabi mo? Di ba nga? Malapit na anniversary natin. Nagpapatulong ako sa kanya na magplano para sa celebration na gagawin natin. Anong ibig mong sabihin? Mahal, alam kong wala kang tiwala sa akin pagdating sa mga babae. Yung tiwalang yun ang pilit kong binabalik sa relasyon natin. Kaya naisip ko na sa paparating na anniversary natin, bibigyan kita ng malaking selebrasyon. Matagal ko tong pinag-ipunan. Kay baby ako nagpapatulong, kaya inililihim ko to sa'yo. Totoo ba yan? Oo! Gusto mong tawagan ko ulit si baby? Sige, tawagan mo. Gusto ko malaman ng totoo. Sandali, tatawagan ko siya ulit. Hello? Baby, kakausapin ka ni Aurora. Oh, eto. Hello? Hello, baby? Totoo ba? Kung ano man yung iniisip mo, hindi totoo yan. Alam ko na ang totoo. Anong totoo? Na nagpaplano kayo ni Melchor na i-surprise ako. Paano mo nalaman? Sinabi na niya? Oo, umamin na siya. Sorry, dapat pala hindi na muna ako tumawag. Okay lang yun. Ang mahalaga, alam ko na kung sino yung tumatawag sa asawa ko. Kau lang pala. Akala ko naman may kabitong asawa ko. Kaya nga hindi ako makapagsalita nung nagtanong ka sa akin kasi ayokong mabuko tong plano namin. Sorry na. Napraning lang talaga ako eh. Ano, okay na ba? Tatawag na lang ulit ako mamaya ha. Magsusorry lang ako sa asawa ko. O sige, bye-bye. O ito na telepono mo. Sorry. Kala ako talaga. Okay lang yon. Ano, okay na ba tayo? Oo, okay na tayo. Ngayon makakahinga na ako ng maluwag. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko noong nalaman ko ang totoo, Papa Dudut. Sobrang nag-guilty ako sa ginawa ko sa asawa ko dahil pinag-isipan ko siya na gumagawa ng masama, gayong ang katotohanan ay may pinaplano pala siya para sa akin, kaya siya naging malihim nitong mga nakaraang buwan. Hindi ko alam na may inihahanda para siyang surprise celebration para sa 10th anniversary namin bilang mag-asawa. Sa kasamaang pala, dahil sa pagiging praning at overthinker ko ay hindi na natuloy ang surprise na selebrasyon na ilang buwang pinagplanuhan nito kasama si baby. Kung ano-ano pa ang iniisip ko noon. Nadamay pa ang mga kababaihan sa amin na pinaghinalaan kong kabit ng mister ko. Humingi naman po ako kaagad ng tawad sa asawa ko at mabuti na lamang at pinatawad kaagad niya ako. Sobrang kilig na kilig ako noon, Papa Dudut, dahil kahit 10 taon na kaming magkasama ay may tinatagong sweetness pa rin pala ang asawa ko. First time ko lang makatanggap ng sorpresa mula sa kanya, Papa Dudut, at sakto na ginawa niya ito sa 10th anniversary naming dalawa. Dahil alam ko ang tinatagong sekreto nila Melchor at baby ay napanatag na ang kalooban ko noon. Nalungkot lang ako ng kaunti dahil sa kapraningan ko ay nawala tuloy yung element of surprise para sa paparating na selebrasyon namin bilang mag-asawa. Papa Dudut, naging maayos at masaya naman ang selebrasyon namin ni Melchor ng 10th anniversary namin dahil na rin sa tulong ni baby.
Congratulations, Mare. Kahit na hindi ka namin na-surprise ni Melchor, sana na-enjoy mo tong hinanda naming celebration para sa pagsasama niyong dalawa. Salamat, Mare. Walang anuman. Sobrang nag-enjoy ako. Kaso nakakapagod din pala kasi sobrang daming bisita. Basta ang mahalaga, nagustuhan mo ang handa namin. Nakakainggit nga eh. Buti pa kayo ng asawa mo, going strong pa rin. Nako, nasa lalaki talaga yan kung mas pipiliin niya ang pamilya niya o hindi. Minalas ka lang sa asawa mo kasi mas pinili niya magloko. Oo nga eh. Teka, nasa na pala si Melchor? Nasa likod ng bahay. Nililigpit yung mga ininom nilang alak ng mga kaibigan niya. Naku, lasing na naman. Hayaan mo na. Pinayagan ko naman siya ngayon. Total, 10 taon na kaming mag-asawa. Basta ka ako sa kanya, wag masyado maglasing kasi mamaya ako naman ang may surprise sa kanya. Naku ha. Mahal! Oh, ayun na pala siya. Ano, nakapagligpit ka na ba sa likod? Oo, tapos na. Lalabas lang pala ako saglit. Bakit? Saan ka pupunta? Ihahatid ko lang si paring Berto. Lasing na lasing eh. Hindi na kayang umuwi mag-isa. Ayan ang sinasabi ko eh. Iinom-inom tapos hindi naman pala kaya. O sige, mag-ingat ka. Umuwi ka kaagad ha. Oo, mabilis lang to. Baby, maiwan na kita dyan. Sige. O siya, mauna na rin ako. Aalis ka na rin? Oo, gabi na eh. Baka hinahanap na rin ako ng mga anak ko. Nakakalungkot naman. Kanina ang daming tao dito sa bahay tapos ngayon may iwan na lang ako mag-isa. Ano ka ba? Ayaw mo ba nun? Masusolo mo na yung asawa mo mamaya. Tutal, tulog na yung mga bata. Masosolo ko nga, lasing naman. Ay nako, walang lasing-lasing pagdating sa taong mahilig sa labing-labing. Bahala ka na dyan ha. Aalis na ako. Sige, maraming salamat sa araw na to ha. Malaki ang naitulong mo para maging successful itong anniversary namin ni Melchor. You're welcome. Basta ako, makakaasa ka sa akin. Ay teka, mag-uwi ka ng ulam. Marami pang natira sa kusina. Kumuha ka na para may ulam kayo bukas. Oo, meron na. Ako pa ba? Siyempre, may takeout na ako. Daanan ko na lang sa kusina. O sige, salamat ulit. Alis na ako. Bye-bye. Sa likod na ako dadaan. Sige. Ay, nakakapagod naman tong araw na to. So paano ko naman lilinisin tong mga kalat na to? Ito ang mahirap sa handaan eh. Ikaw na nga nagpakain, ikaw din ang magliligpit. Sandali nga. Naglinis ba talaga yung lalaking yun sa likod ng bahay? Baka mamaya puro kalat ang iniwan nila dun ha? Ay nako, ma-check nga. Ang dilim naman dito. Paano sila nag-inuman dito nang walang ilaw? Ano ba? Paano ba buksan tong flashlight ng cellphone ko? Ayan! Nabuksan ko na. In fairness, malinis naman ha? Sino yan? May tao ba dyan? Sino nandyan? Melchor? Anong ginagawa? Sino yung kasama mo? Baby? Mga walang hiya kayo? Anong ginagawa niyo dalawa? Hindi ko na napigilan ang sarili ko ng oras na yon, Papa Dudut. Nagwala talaga ako. Wala na akong pakialam kahit na marinig pa kami ng mga kapitbahay namin. Nagdilim na lang din ang paningin ko noong makita ko si Baby na nakaluhod sa harapan ni Melchor sa gilid ng bahay namin sa lugar na madilim. Gamit ang flashlight ng cellphone ko ay kitang-kita ko ang dalawang mata ko, ang kahalayang ginagawa nilang dalawa sa mismong bakuran ng pamamahay namin. Sinubukan pang mag-explain ni Baby Papa Dudut pero hindi na siya nakapagsalita pa dahil kinaladkad ko na po siya kaagad. Hinila ko ang buhok niya palabas sa bahay namin at parang eksena nga sa pelikula.
ang nangyari ng gabing yon. Punong-puno ito ng sigawan, iyakan at pakikiusap. Papa Dudut, madami akong pinagdudahang babae ni Melchor. Pero kung sino pa yung pinakamalapit sa akin ay siya pa ang aahas sa asawa ko. Dahil po sa nangyari, agad-agad nasira ang pagkakaibigan namin ni baby. Hindi ko na pinakinggan pa ang mga explanation niya dahil nawa nilang asawa ko, Papa Dudut, ay binigyan ko siya ng pagkakataon. Hindi para sa akin, kundi para sa mga anak namin. Oo nga't nasabi ko na once nagloko ang asawa ko ay hihiwalayan ko kaagad siya. Pero hindi pala ganong kadali yon, Papa Dudut. Hindi ko siya pinatawad pero hinayaan ko siyang manatili sa bahay namin sa isang kondisyon. Wala nang privacy sa pagitan naming dalawa. Kapag gusto kong i-check ang phone at bag niya ay titignan ko ang laman nito. Yun na lang kasi ang tanging paraan para mapanatag ang kalooban ko hanggat hindi na ibabalik ang tiwala ko sa asawa ko, Papa Dudut. Sa ngayon ay pilit pa rin naming inaayos ng asawa ko ang relasyon naming dalawa. Kahit na anong sorry ang gawin sa akin ng asawa ko ay sirang-sira na talaga ang tiwala ko sa kanya. Ito na po ang wakas, Papa Dudut, ng kwento ko. Sana po ay nagustuhan ninyo ito. Maraming salamat and God bless sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Aurora. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagtigil ng pagtibok ng puso ay sinasabing hudyat na ikaw ay wala ng buhay. Kapag ikaw ay namatay, mamamatay na din ang puso. Ikaw, kabarangay, namatayan ka na ba ng puso at ilang beses mo na itong binuhay? Dear Papa Dudut, hello po, ako po si Annie, 15 years old na po ako sa ngayon. Pero ang kwento pong isishare ko sa inyo ay nangyari noong 10 years old pa lamang ako. 5 years ago po nang mangyari ang para sa akin ay nakaka-inspire at masayang kwento. Ipapakilala ko din po sa inyo sa kwentong ito ang aking mommy na si Cherry, 33 years old siya noon. 8 years naman pong byuda si mommy noong mangyari ang kwento na ito. Nawala po si daddy noong 2 years old pa lamang ako. Pero kahit nawala po si daddy ay naging okay naman po kami ni mommy sa tulong ng mga lolo at lola ko sa parehong side. Hindi na po nagtrabaho pa si mommy mula nang mawala si daddy dahil hindi po siya makapag-concentrate sa ginagawa niya kapag naaalala niya si daddy. Opo, Papa Dudut, kahit 8 years na ang nangyari ay affected pa din po si mommy sa pagkawala ni daddy. Ang maganda lang po ay hindi ako naapektuhan sa nararamdaman ni mommy kasi hindi niya po ako pinabayaan. Lagi niyang sinasabi na ako ang bumubuhay kay daddy dahil madami daw kaming pagkakahawig. Pati na daw po ang ilang ugali naming dalawa ay magkapareho. Mahal na mahal po ako ni mami at mahal na mahal ko po siya. Dahil nga po dalawa na lamang kami ay masyado na kaming naging open sa isa't isa. Kahit bata ako ay nakakapagsabi ako ng lahat ng nararamdaman ko kay mami at ganon din si mami sa akin. Pati ngang maliliit na desisyon minsan ay nagtatanong pa siya sa akin at kung anong suggestion ko ay binibigyang halaga ni mami. Sa araw-araw na kwentuhan naming dalawa ay hindi lumilipas ang araw na hindi namin napagkwentuhan si daddy. Kaya nga po parang
buhay pa din si Daddy. Kahit na hindi ganon kadami ang memory ko sa kanya, ay parang napakahaba na rin ang pinagsamahan namin. Dahil nga po sa mga kwento ni Mami, Papa Dudut. Hello po, Mami. Oh, dumating ka na pala. Kumusta ang school, anak? Okay naman po. Tapos na ba ang assignments mo? Opo, Mami. Very good, anak. May gusto ka ba? Milk o chocolate drink? Kaya ko na po magtimpla, Mami. Tulungan ko po kayo sa pagtitiklop ng mga damit. Ay sige, para malaman mo kung paano. Alam ko na po kung paano. Ha? Paano ka natuto? Noon ko pa po kayo pinapanood kung paano niyo po ginagawa, kaya alam ko na po. Naku, ito talagang anak ko na to. Manang-mana ka sa tatay mo. Mahilig din po ba magtiklop ng damit si Daddy? Oo, bonding namin to ng daddy mo. Kahit pagod yun sa trabaho niya, tinutulungan pa rin niya ako. Lalo na nung pinagbubuntis kita. Naku, ingat na ingat yun sa'yo. Ayaw niya akong mapapagod kasi daw baka mapagod ka rin. Nakakatuwa naman si Daddy. Kaya nga nung lumabas ka na, sobrang saya ng daddy mo. Sana po nandito siya, no? Oo, anak. Isa sa mga dasal ko nung nabubuhay pa siya. Sana masamahan ka niya ng matagal. Kaso wala eh. Nawala agad ang daddy mo. Mami, huwag ka na po malungkot. Sorry anak, bigla ko lang naalala ang daddy mo. Siguro naman po, kahit wala na siya, lagi pa din niya tayong binabantayan. Sigurado yun anak. Alam mo ba, pag birthday mo, gusto niya magsisimba tayo. Palagi niyang pinagdadasal noon na maging malusog ka. Bakit po ganun? Ang alin? Bakit si Daddy laging pinagdadasal na maging healthy ako, pero siya po ang nagkasakit? Hindi ko din alam anak. Mahiwaga talaga ang buhay. Mami, huwag niyo po akong iiwan ha. Hindi anak, ikaw ang buhay ko. Ikaw ang iniwan sa akin ng daddy mo kaya lagi kitang iingatan. Thank you po, Mami. Mahal ka namin ng daddy mo. Mami, huwag ka nang umiyak. Kwento ka na lang po ng masasayang ginawa ni Daddy dati. Oo nga, ayaw pa naman ng daddy mo na nalulungkot tayo. Bigla ako tuloy naalala yung daddy mo. Hindi magaling magpatawa pero lagi niyang pinipilit mag-joke pag nakikita niyang malungkot ako. Talaga po? Oo, pinipilit niyang maging nakakatawa pero hindi talaga eh. Kaya mas natatawa ako pag pinipilit niyang magpatawa. Ano pong sinasabi ni Daddy? Wala namang kakaiba. Basta ang goal niya, pasayahin ako. Kaya kahit sa kanya mismo ako natawa at hindi sa joke niya, masaya na rin siya. Paano po ulit kayo nagkakilala ni Daddy? Magkaklase kami. Tapos ayun, nanligaw siya sa akin. Pero dahil high school pa lang kami noon, hanggang kwentuhan lang sa bahay nila at bahay namin ang pwede noon. Ano pong sinasabi ni na Lolo tsaka ni Lola? Sa pagpunta namin sa kanya-kanya naming bahay noon, naging close siya sa mga magulang ko at naging close ako sa mga magulang niya. Kasi may tiwala sila sa amin na dun lang kami sa mga bahay namin noon nagkikita. Ang bait po pala ni Daddy. Oo, mapagkakatiwalaan talaga ang daddy mo. Sana maging pareho kami ni Daddy sa lahat ng bagay. Sigurado yan anak. Pag nakikita kita, lagi kong nakikita ang daddy mo sa'yo. Kaya mabait ka eh. Nakuha mo yun sa daddy mo. Kaya nga po lagi ako nagpapakabait, Mami. Halika nga rito. Payakap si Mami. I love you anak. I love you too, Mami. Naku, parang maiiyak na naman ako. Magtiklop na nga tayo ng mga damit. Oo nga po. Yung mga uniform mo, ako na magtitiklop kasi paplantsahin ko pa yan. Opo. Ikaw ang magtiklop ng mga t-shirt. Sige po. Ganito po ba? Wow, ang galing naman ng anak ko. Ang galing kasi ganyan din magtiklop ang daddy mo, ayos na ayos. Talaga po? Oo. Namimiss niyo pa din po ba si Daddy hanggang ngayon? Oo naman, hindi matatapos yon. Hindi ko siya makakalimutan.
Bakit anak? Wala po. Anak, hindi wala yan. Sige na, sabihin mo na sa akin. Naiinggit po kasi ako sa mga classmate ko pag nakikita ko sila na kasama po nila yung daddy nila. Ay, ang anak ko. Halika nga. Yakapin ka nga ulit ni Mami. Tandaan mo, mahal ka ng daddy mo kahit wala na siya dito. Papadudot na awa sa akin si Mami noong sa wakas ay nasabi ko na din sa kanya na sobrang lungkot ko kapag nakikita ko ang mga kaklase ko na may mga daddy pa. Natatanong ko sa sarili ko kung bakit ang agang nawala ni daddy, hindi man lang kami nagkasama ng matagal. Sa mga kwento po ni Mami ay kilalang kilala ko na po si daddy pero iba pa din yung nahahawakan ko siya at nakakausap. Nakita ko din po kung gaano naawa sa akin si Mami noon na sa edad kong yon ay gano'n na ang bitbit ko sa dibdib ko. Kaya lalo niya pong pinapakita ang pagmamahal sa akin para mapunan ang pagkawala ng daddy ko. Papadudot palaging nagpupunta si Mami sa sementeryo para dalawin ang puntod ni daddy. Pero hindi niya po ako na isasama dahil bata pa daw ako noon. Kaya matapos kong aminin sa kanya yung nararamdaman kong lungkot ay sinabihan niya ako na isasama sa sementeryo sa susunod na pagpunta niya. Hindi ko po matandaan noon kung magiging masaya ba ako kasi ang makikita ko lang naman ay ang nicho ni daddy at hindi si daddy mismo. Pero ang naaalala ko po ay pinilit kong maging masaya kahit na hindi ko naman makikita si daddy. Gusto kong makausap si daddy kahit sa nicho lamang niya. Ang dami kong itatanong at madami din akong ikukwento. Kaya noong dumating ang araw na yon ay naghanda ako sa pagdalaw ko kay daddy. Kaso po ay may hindi naasahang pangyayari, Papa Dudut. Anak, eto na tayo. Asan po si daddy? Ayan, sandali natakpan yung lapida niya. Upo ka muna dyan anak, maglilinis lang ako. Okay po. Madumi na pala rito. Sana pala nagdala ako ng walis. Tulungan ko po kayo. Wag na anak, madumi. Ako na lang. Okay lang po sa akin, Mami. Wag na anak, wala tayong dalang pamunas. Pero Mami… Mabilis lang to anak. Diyan ka umupo sa malilim. Teka, ililipat ko lang dyan yung mga bag natin para di maarawan. Sige po. Ang tagal ko na kasing hindi nakabalik dito. Ilang buwan na rin. Mami, yan po mga dumi, saan po ilalagay? Dito muna iipunin ko. Baka po magalit yung kamag-anak ng may nicho na paglalagyan nyo. Sandali lang naman, aalisin ko din agad, iipunin ko lang. Okay po. May tubig dyan anak, uminom ka na lang kung nauuhaw ka. Opo. Dad, pasensya ka na ha. Hindi ako nakabalik ng ilang buwan. Bala ko sana sa birthday mo sa 1 buwan pa ako pupunta. Pero namimiss ka na kasi ng anak mo. Hindi bale, lilinisin ko muna tong lugar mo para magkausap kayo ng anak mo. Hi, Daddy! Oh, kita mo yung anak mo? Ang laki na, di ba? Daddy, kumusta ka po? Naku Dad, excited yung anak mo na malaman na isasama ko siya dito ngayon. Hindi ko siya naisasama dati kasi bata pa siya. Baka makasagap ng sakit, mahirap na. Daddy, gusto mo po ng tubig? Kita mo? Parehong-pareho kayo ng anak mo. Ganyan-ganyan ka masyadong maalalahanin. Manang-mana sa'yo yan. Ikaw na ikaw. Daddy, namimiss na kita. Sana po nandito ka. Anak, huwag kang malungkot. Sige ka, malulungkot din ang daddy mo niyan. Sorry po, Daddy. I love you po. Kita mo, Dad? Kasing sweet mo rin. Saka habang lumalaki siya, nagiging kamukha mo na siya, oh. Anak, sabihin mo yung grades mo kay Daddy. Mataas po ako sa math, Daddy. Tsaka po sa iba pang subjects. Mag-aaral po talaga ako ng mabuti. Kita mo, kasing talino mo rin siya, Dad. Ay, sandali. Malilim na dito. Halika na dito, anak. Ililipat ko na dyan yung mga gamit. Anong ginagawa nyo? Ho? Anong ginawa nyo sa puntod ng asawa ko?
Ay sorry sir, nilagay ko lang sandali yung mga nilinis ko dito, inipon ko lang pero aalisin ko din po. Ililipat ko lang tong gamit namin dito. Naglinis ka dyan sa harap nyo, pero dinumihan mo naman tong harap ng puntod ng asawa ko. Hindi naman po sa ganun. Lilinisin ko rin naman po agad. Naabutan nyo lang na madumi. Grabe kayo, parang hindi nag-iisip. Sobra naman huyang sinasabi nyo. Kung sa inyo ko kaya gawin yan, okay lang ba sa inyo? Sinabi ko naman ho na lilinisan ko. Eto ho pinupulot ko na. Pinupulot mo. Ang mga naiiwang dumi, paano mo papagpagin dyan? Hindi ko naman ho iiwanan. Bakit hindi nyo muna ako patapusin bago kayo magalit? Yung tambakan mo ng basura ang harap namin, kagalit-galit na yon. Lilinisin ko nga ho. Hindi nyo ba maintindihan yon? Ewan ko lang ha. Ilang taon nang nakalibing ang asawa ko dito. Wala naman nang gaganyan sa amin dati. Ngayon lang. Ay nako. Ikaw pa ang galit? Sir, pasensya na po kayo. Hindi naman po nagkakalat ang mami ko. Ne, kitang-kita yung kalat. Kita mo na, tinuturuan mo pang magsinungaling ang bata. Sobra na po yan ha. Okay lang na bulyawan nyo ko kasi mali ako. Pero wag niyong sabihan ng sinungaling ang anak ko. Sabi ko, tinuturuan mo magsinungaling. Mami, wag na po kayong makipag-away. Hindi naman ako nakikipag-away anak. Kita mo na, nagsisinungaling ka, kaya natututo sa iyo yung bata. Laki ng problema nyo? Ako pa ang may problema. Sir, wag niyo na pong awayin ng mami ko. Mami, tutulungan kitang maglinis. Wag na anak, kaya ko na to. Diyan ka na lang sa malilim. Papadudot na paaway si Mami dahil sa inipon niyang mga kalat at basura na tinanggal niya sa puntod ni Daddy. Pero lilinisin naman po niya yon. Hindi lang po sila nagkaintindihan ng lalaki na asawa nung nakalibing sa katabing nicho. Si Mami mabait pero medyo mataray po siya kaya hindi din po niya tinigilan yung lalaki. Habang naglilinis si Mami ay inaway niya din yung lalaki. Pero kinakausap pa din ako ni Mami na huwag siyang gayahin dahil mali ang makipag-away. Pero hindi mapigilan ni Mami. Pag may sinabi yung lalaki ay sasagot din siya. Noong nakita ni Mami na umiiyak na ako ay tumahimik na siya. Mahabang katahimikan tapos ay nag-sorry sa akin si Mami. Sinabi ko na mag-sorry din siya sa lalaki at makipag-ayos para wala na siyang kaaway. Kaso nung humingi ng pasensya si Mami, nasabi pa nung lalaki na yon na yan na yon, nalinis mo na yan. Akala ko lilinisin mong maigi. Magagalit pa muli sana si Mami pero napatingin siya sa akin. Hindi niya alam kung paano lilinisin yung lapag noong nicho na pinag-ipunan niya ng mga natanggal na damong ligaw, basura at kalat sa nicho ni Daddy, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, problemado si Mami pero gusto niyang walang masabi yung lalaki. Ayaw na din niyang makipag-away pa dahil napahiya na siya sa akin. Ayaw niyang magaya ko ang pakikipag-away. Kaya kahit palaban si Mami ay pinigil niya talaga ang sarili niya na pumatol pa. Naintindihan ko din naman yung lalaki sa kabilang banda kung bakit siya nagsungit. Hanggang sa naalala ni Mami na sa pagpasok sa sementeryo ay may nagbebenta ng walis at iba pang mga panglinis. Kaya kinausap niya ako. Total ay malapit lang naman yung entrance ng sementeryo kung saan ay nakalibing si Daddy. Ang sabi niya na iiwan niya ako at ako munang magbantay ng mga gamit namin. Kahit alangan si Mami ay sinabi niya na mabilis lamang siya. May bibilhin lamang siya sa labas. Pumayag ako, Papadudot, kasi madami din yung dala namin para bitbitin pa ni Mami palabas at pabalik sa loob. Saka baka isipin ng lalaki na aalis na kami at iiwan na marumi ang harapan ng puntod ng asawa niya. Pag-alis ni Mami ay pinagbilin niya sa akin na dito lamang ako sa nicho.
Samantala ay dumalaw din sa sementeryo ng araw na yon ang kakilala namin. Yung pinagbilinan niya ay paminsan-minsan naman akong tinitingnan bilang pagbabantay. Nakita ko yung lalaki na nakaupo sa harapan noong puntod ng asawa niya at sobrang lungkot nung lalaking kanina ay masungit. Kaya nilapitan ko siya at inalok ng tubig. Hello po! Oh, bakit? Gusto niyo po ng tubig? Huwag ka dyan, mainit. Dito ka sa lilim. Salamat po. Bakit mo ako binibigyan ng tubig? Baka magalit ang mami mo. Hindi naman po bad si Mami. Hindi ko naman sinasabi na bad siya. Ang bad lang yung ginawa niya. Opo, bad nga po yun. Pero lilinisin naman po talaga niya pagkatapos niyang linisin yung kay Daddy. Inipon niya lang po dyan. Kita mo naman na problema siya kung paano lilinisin niya mga alikabok, lupa at iba pang naiwang dumi dyan. Pagdating po namin dito, marami na rin po talagang mga alikabok at saka lupa dyan. Medyo madumi na din po sa harap nyo, kaya hindi po lahat yan si Mami ang may gawa. Totoo ba yung sinasabi mo? Opo, turo po sa akin ni Mami, wag daw po ako magsisinungaling. Pasensya ka na kung nasabihan kitang nagsinungaling kanina ha. Nabigla lang ako. Kalimutan nyo na po yun. Inom na po muna kayo. Eto po oh. Salamat. Mabait po ang mami ko. Sigurado po naiintindihan niya kung bakit kayo nagalit. Nabigla lang po siguro ang mami ko kaya po niya nasabi yung mga nasabi niya kanina. Mabait nga ang mami mo. Kasi maganda ang turo niya sa'yo eh. Opo, gusto po ng mami ko na maging pareho ako ni daddy ko. Mabait. Nasaan ang daddy mo? Siya po yung nakalibing dyan. Ah, ganun ba? Sorry. 8 years na po siya nandyan. Asawa niyo po ba yung nandyan sa inyo? Oo, 12 years naman siyang nandyan. Ah, bakit po siya namatay? Nagkasakit siya. Ah, pareho po pala sila ng daddy ko. Daddy! Pareho po kayo ng asawa ni Sir! Ay, ano nga pong pangalan nyo? Harry. Ayun! Yung asawa po ni Sir Harry, pareho mo po, Daddy! Namatay din po sa sakit. Nakakatuwa ka naman. Kinakausap mo ang daddy mo. Opo, bakit kayo po? Hindi nyo po ba kinakausap ang asawa nyo? Hindi eh. Po? Eh ano pong ginagawa nyo pag nandito kayo? Nakatingin lang? Nagdadasal. Ako din po nagdasal kanina. Pero pagkatapos po, ayun, nag-usap na po kami ng daddy ko. Talaga? Opo, kaya kausapin nyo din po si Ma'am. Sige po, nadidinig niya kayo. Sige na po, iniintay niya po kayong magsalita. Sige na nga. Minda, kamusta ka na? Ako, mabuti naman. Maganda na yung takbo ng kumpanya natin. Sige na po, wag na po kayo mahiya sa akin. Ikaw talagang bata ka. Sige na nga, kakausapin ko pa siya. Teka, ano ang pangalan mo? Ani po. Okay. Minda, ito si Ani. Bago kong kaibigan. Siya nagsabi, kausapin daw kita. Kaya eto, kinakausap kita ngayon. Mahal na mahal pa rin kita. Hindi ka nawawala sa puso ko. Sobrang mahal na mahal niyo po si Ma'am Minda. Oo, kaya sobrang lungkot ko nung nawala siya. Ngayon po, malungkot pa rin ba kayo? Oo. Naku, dapat po masaya na kayo. Kasi baka malungkot din si Ma'am Minda kapag po malungkot kayo hanggang ngayon. Hindi ko pa alam paano matanggap eh. Isipin niyo po na masaya siya ngayon para po matanggap niyo. Ikaw ba? Natanggap mo na ba na wala na ang daddy mo? Opo, pero yun nga lang po. Tuwing nakikita ko na may daddy yung classmates ko, naiinggit po ako. Pero ngayon po na nakausap ko na siya, pipilitin ko na po na hindi na mainggit. Nakakabilib ka naman. Bakit po? Kasi ikaw pa ang nagtuturo sa akin paano makarecover. Nasaan po ba ang mga anak nyo?
Wala kaming naging anak. Bakit po? Wala eh. Hindi kami magkaanak. Di bali po, di isipin nyo na lang na anak nyo ako at saka iisipin ko na parang kayo yung second daddy ko. Para ka naman matanda. 10 years old na po ako. Nakakatuwa ka. Ayan, masaya na po kayo. Salamat. Huwag din po kayong magalit kay mami ha. Hindi na. Sabi ko nga, nabigla lang ako kanina. Yan, mas masarap po kapag walang kaaway. Yun po ang laging sinasabi sa akin ng mami ko. Ang lalaki nga pong tinutukoy ko ay si Sir Henry. 50 years old po siya noon, byudo at walang anak. Nagtatawanan po kami nang dumating si Mami at nagtaka ang nanay ko kung bakit kami nagtatawanan. Magagalit pa sana si Mami pero sinabi ko na hindi nagalit sa kanya si Sir Harry kaya hindi na siya nagsalita pa. Maya-maya ay humingi ng sorry si Sir Harry kay Mami at hindi kumibo si Mami pero alam ko na okay na siya kaya lang ayaw pa niyang tanggapin. Ganun po talaga. Pag hindi po matanggap agad ang isang bagay ay hahayaan na lang po muna natin hanggang sa gumaan na ang loob. At yun po si Mami. Pinipigilan na din ni Sir Harry si Mami na ituloy ang paglilinis pero ang sabi ni Mami ay hayaan na lamang siya at sayang naman ang binili niyang walis kung hindi niya gagamitin. Matapos maglinis ni Mami ay hinain na namin yung mga baon namin at binilungan ako ni Mami na alokin ko daw si Sir Harry. Nahihiya pa nga si Sir Harry pero napilit ko din. Baka gusto ni Sir Harry na makasama ang asawa niya kaya dinalhan ko na lamang siya, Papa Dudut. Anak, alokin mo yung nasa kabila. Dadalan ko po siya nitong kakanin. Sige. Sir Harry, Oh, Ani. pinapadala po ng mami ko tong kakanin. Ha? Nakakahiya naman. Huwag po kayong mahihiya, madami po kaming baon. Wag na lang. Baka po sumama na naman ng loob ng mami ko. Kunin niyo na po. Sige na nga. Pakisabi sa mami mo, salamat. Ani, halika sandali. Okay po. Ay, may tubig na po ba kayo? Ayos na. Nakakahiya na. Ani! Sandali lang po ay kukuha ko kayo ng tubig. Wag na, Iha. Salamat sa tubig kanina. Wait lang po. Mami, bibigyan ko din po ng tubig si Sir Harry ha. Ayan, kumuha ka na lang dyan. Thank you, Mami. Sir, eto na po. Salamat. Pero wag mo na akong tawagin na sir. Hari na lang. Ay, magagalit po si Mami. Sabi niya dapat lagi po ako magalang sa kahit na po kanino. O sige, tawagin mo na lang akong Tito Hari. Okay ba yon? Sige po, okay po yun, Tito Harry. Nakakatuwa ka talagang bata ka. Teka, ano nga palang pangalan ng mami mo? Mami Cherry po, pero wag niyo na po siyang tawagin na Mami. Cherry na lang po. Ani! Sandali lang po ha, baka may ibibigay po si Mami sa inyo. Sabihin mo, tama na to. Ako pong bahala sa inyo, Tito Harry. Anak, halika na, kumain ka na. Mami, bigyan din natin si Tito Harry ng spaghetti ha. Sinong Tito Hari? Ayun po, si Tito Harry. Bakit naging Tito Hari na ang tawag mo sa kanya? Nakakatuwa po, no? Salamat dito sa bigay mo, Cherry. Teka, paano mo nalaman ng... Di bali na, si Ani ang nagbigay niyan, hindi ako. Kami po ni Mami ang may bigay niyan. Tapos ito pong spaghetti. Malapit na po kasi ang birthday ni Daddy eh. Nako, wag na, Ani. Sige po kayo. Baka sumama po ang loob ni Daddy kasi ayaw niyong tanggapin yung handa niyang spaghetti. Ikaw talagang bata ka. Sige na nga. Salamat ha. Salamat, Cherry. Walang anuman. Tatawagin po sana namin kayo dito eh. Anak! Kaso wala pong kasama si Tita Minda doon sa kabila. Sinong Tita Minda?
Asawa po ni Tito Harry. Namatay din po siya sa sakit kagaya po ni Daddy. Ikaw na bata ka, napaka-usisera mo. Mami, nauna pala si Tita Minda dito kasi 12 years na siya dyan. Si Daddy 8 years pa lang. Anak, hindi na maganda yan. Pinagkakalat mo ng tungkol sa ibang tao. Si Tito Harry naman po ang nagkwento sa akin. Napag-usapan lang namin kanina. Kumain ka na nga, anak. Tito Harry, pag po may kailangan ka po, sabihin niyo lang po sa amin ni Mami ha. Sige, salamat uli. Anak, huwag kang nagtatanong tungkol sa buhay ng iba. Nagkakwentuhan po kami kanina. Mabait naman po si Tito Harry eh. Kahit na. Tsaka hindi mo siya tito. Bakit po si Tito Cesar? Hindi ko naman po talaga siya tito, pero tito po ang tawag ko sa kanya. Tumbatang to talaga ang daming dahilan. Galit po ba kayo kay Tito Harry? Ikaw talaga, Ani? Mami, ano pong sagot nyo? Hindi na. Parang ikaw ang nanay ah. Papa Dudut, natapos po ang araw na yon na masaya ako dahil nakausap ko si Daddy, nakapagsalo kami ni Mami kasama si Daddy at may bago pa akong naging kaibigan, si Tito Harry. Walang kasing saya ang araw na yon. Kaya lang po ay magkikita na lamang kami ni Tito Harry kung sakaling magkakataon uli na magkasabay kaming dumalaw sa daddy ko at siya ay kay Tita Minda. Pero syempre po, sa susunod na magpunta kami ni Mami ay magdadala na kami ng panlinis para hindi na maitambak ni Mami ang mga dumi sa kabilang nicho. Pero si Mami ay napansin ko matapos naming dumalaw kay Daddy noong araw na yon ay parang nalungkot na naman siya. Kahit na hindi po niya sabihin sa akin ay nararamdaman ko po. Kilala ko po si Mami. Bata pa ako ay kaming dalawa na ang laging magkasama. Kaya kabisado ko na po siya noon, Papa Dudut. Kinausap ko si Mami at ang sabi ko ay dapat ay masaya na siya. Kasi yon din ang sinabi ko kay Tito Harry na maging masaya siya kahit na wala na ang asawa niya. Tinanong ko si Mami noon kung ako ba ang dahilan kung bakit hindi niya magawa ang mga gusto niya. Nagulat si Mami at hindi alam ang isasagot niya sa akin. Kaya sabi ko na lamang sa kanya, dapat ay gawin niya pa din ang mga gusto niya. Sabi ko ay malaki na ako at kaya ko na ang sarili ko. Kaya hindi na niya ako kailangang pang intindihin. Magsasabi na lamang ako pag may kailangan ako. Nakita ko na po na napaisip si Mami, Papa Dudut. Isang araw ay kinausap niya ako tungkol sa importanteng desisyon niya sa buhay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kinausap ako ni Mami tungkol sa plano niya. Gusto niyang malaman kung okay lang sa akin na bumalik siya sa pagtatrabaho. Natuwa ako, Papa Dudut, kasi malilibang na si Mami kaya sinabi ko sa kanya na okay yon. At sabi ko pa ay ako ang maghahanda palagi ng susuotin niya. Sabi ko ako ang magtitiklop ng lahat ng mga nilabhan niya para makatulong ako sa kanya. Natawa lamang si Mami dahil hindi ko daw kailangan. Magagawa pa din naman daw naming dalawa yon. Hindi daw mawawala yung routine namin na yon kasi isa yon sa mga bonding namin. Isa pa daw ay hindi pa naman siya nag-a-apply. Tinatanong pa lamang niya ako at kung sakaling mag-apply daw siya ay hindi pa din naman daw sigurado kung matatanggap siya. Kaya naman pinalakas ko ang loob ni Mami at sinabi kong magaling siya kaya matatanggap siya. Makalipas nga po ang isang linggo ay, ayun na nga, Papa Dudut, may magandang balita na dumating kay Mami kasi may final interview na kaagad siya doon sa kumpanyang in-applyan niya. Sabi ko kay Mami ay mag-celebrate kami at natawa na lamang siya kasi interview pa lang daw. Bakit kailangan mag-celebrate kaagad? Ang sabi ko ay matatanggap siya. Natawa na lamang muli siya at wala nang nagawa. Pero mapilit ako, Papa Dudut. Sabi ko ay mag-celebrate kami pagkatapos mismo ng interview niya.
Gusto ko ring sumama sa interview niya para diretso na kami sa celebration. Pumayag naman si Mami. Kinabukasan, nandun na kami sa opisina kung saan i-interviewin si Mami at maaga kaming dumating. Kaya kinausap muna ako ni Mami at ipinwesto sa may lobby kung saan ako maghihintay. Siyempre po ay daming bili ni Mami. Sinabi ko po sa kanya na huwag akong intindihin kasi baka kabahan siya sa interview niya. Nang pumasok na siya, ako naman ang naghintay sa labas nang biglang may kumausap sa akin. Anak, sigurado kang okay ka lang dito? Opo, Mami. Doon lang naman ako sa loob. Ayan naman yung receptionist, kung ano man ang mangyari, humingi ka ng tulong sa kanya ha? Mami, huwag ka na mag-alala sa akin. Baka kabahan ka pa sa interview mo. Kakabahan talaga ako pag hindi ka okay. Okay po ako, Mami. Kaya mag-relax ka na po. Kasi parang hindi naman maganda na sinama pa kita dito. Mami, nandito naman po ako sa loob lang ng building at yung bilin niyo po, huwag makikipag-usap sa hindi ko kilala. Hindi ko po nakakalimutan yun. Basta anak ha, kapag... Mami, mag-relax ka na po, please. O siya, relax na ako. Ayan, galingan mo, Mami ha. Ay, magaling ka na pala talaga. Ikaw, ang galing mong magpalakas ng loob ha. Ay, sandali, kinakawayan na ako ng receptionist. O sige, papasok na ako ha. Sige po. Ani? Po? Tito Harry! Ano pong ginagawa niyo dito? Ikaw, anong ginagawa mo dito? Nandiyan po si Mami sa loob. Bakit? May interview po siya. Talaga? Opo, mag-a-apply din po ba kayo? Hindi. Bakit po kayo nandito? Dito ako nagtatrabaho. Talaga po? Pag natanggap po si Mami, magiging magkatrabaho na po kayo. Saan ba siya pumasok? Doon po sa may receptionist. Sandali ha. Saan po kayo pupunta? May kakausapin lang ako. Sige po. Nakakatuwa naman. Magkakasama si na Mami tsaka Tito Harry sa trabaho. Pero sana matanggap si Mami. Ani, kumain ka na ba? Opo, kanina po sa bahay. Pero pagkatapos po ng interview ni Mami, kakain po kami sa labas. Talaga? Opo, may gagawin po ba kayo mamaya? Gusto niyo po bang sumama sa amin ni Mami? Sige, tingnan natin kung okay sa mami mo. Matutuwa po yun, sigurado po ako. Tanungin muna natin siya. Ngayon po ba may gagawin po kayo? Wala pa naman. Samahan niyo na po muna ako dito, Tito Harry, hanggang makalabas po si Mami. Walang problema. Dito lang ako. Ayan, para po paglabas ni Mami, tanungin natin siya kung pwede kayong sumama. O sige, ganun na lang. Magkwentuhan na muna tayo. Opo, madami po akong kwento. Kamusta ka? Mabuti naman po, matataas po yung grades ko. Talaga? Ang galing naman. Nanalo din po ako sa spelling bee. Nakakatuwa ka naman. Kayo po, kumusta po kayo? Okay na rin. Nakatulong yung sinabi mo na tanggapin na ang pagkawala ni Minda. Pareho po kayo ni Mami, kaya nga po magtatrabaho na siya ulit eh. Sana nga po makuha siya. Magaling ka magpayo eh. Ay, sandali. Hintayin mo ako. Bibili lang ako ng soft drinks dun sa vending machine. Sige po. Anak. Mami! Ano, tapos na po? Oo anak. Ano pong sabi? Anak, sabi sa akin. Tanggap ako! Ha? Yay! Ang galing ng mami ko! Kaya magse-celebrate tayo. Cherry, Harry? Ani, ito ang soft drinks. Binilan na din kita, Cherry. Ba't ka nandito? Mami, dito din po nagtatrabaho si Tito Harry. Ganun ba? Inom na kayo. Mami, sasama po si Tito Harry sa celebration natin.
At walang nagawa si Mami kundi ang pumayag na sumama si Tito Harry. Hindi na din naman siya galit sa kanya kaya pumayag siyang sumama si Tito. Masaya ang kwentuhan namin noong moment na yon pero napansin ko pong hindi pa din ganon ka-open si Mami. Nahihiya pa din siya kay Tito Harry sa nagawa niya sa sementeryo. Mukhang na-guilty talaga si Mami doon. Maraming kami napagkwentuhan maliban sa isang bagay na matutuklasan pa lamang ni Mami. Nakakatuwa na nakaka-excite noong dumating yung araw ng first day ng pasok ni Mami sa trabaho. Kitang-kita na masaya siya. Alam niyang makikita niya doon si Tito Harry pero hindi niya akalain na makikita niya ito. Hindi bilang empleyado kundi bilang may-ari ng kumpanya. Kaya pala pumasa kaagad si Mami dahil sa sinabihan ni Tito Harry na tanggapin na kaagad siya noong interview. Lalong nahiya si Mami sa nalaman niya noong araw na yon. Kinausap niya ako noong umuwi siya ng hapon at sinabi niya na hindi na siya tutuloy sa pagtatrabaho sa kumpanya na yon dahil nga sa nalaman niya at naiilang siya na natanggap siya dahil sa palakasan. Pero kinausap ko si Mami at sinabi ko sa kanya na alam ko namang ginalingan niya noong interview kaya siya natanggap. Sinabi ko rin na natural na magaling siya kaya pag nakita ng lahat yon ay malalaman nila na deserve talaga ni Mami na makapasok doon. Kinausap ni Mami si Tito Harry na susubukan niya raw ng 1 buwan. Gusto muna niyang mapatunayan sa sarili niya na kaya niya yung trabaho doon at yon ang magiging basihan ni Mami kung itutuloy niya yung trabaho doon. Pumayag naman si Tito Harry sa palugit na ibinigay ni Mami sa sarili niya. Matapos nga ang 1 buwan ay hindi nagkamali si Tito Harry na tinanggap niya sa kumpanya niya si Mami. Natural daw na magaling si Mami sa trabaho niya. Mula noon ay naging magkaibigan na sila ni Tito Harry. Hindi na nahihiya si Mami sa kanya, Papa Dudut. Minda, bakit ang linis nitong puntod mo? Tito Harry! Oh, Annie, Cherry, Kumusta, Sir Harry? ano bang sir? Nasa labas tayo. Nasa sementeryo pa. Hari na lang. Tito Harry, kanina ka po ba? Kadarating ko lang. Kayo? Kanina pa kami. Bumili lang kami ng kandila. Naiwan sa bahay yung dadalhin dapat namin eh. Talaga? Nakita niyo ba kung sino ang naglinis dito sa puntod ni Minda? Si Mami po. Ganun ba? Nakakahiya naman. Nilinis ko na rin naman yung puntod ng asawa ko kaya nilinis ko na rin yung sa inyo. Salamat ha. Tumulong din po ako. Oo, tumulong yung batang yan. Nako, salamat Annie. Wala po yun. Ang saya nga po namin ni Mami habang naglilinis eh. Siyang nagpunas niyang puntod ni Maminda. Wow, ang galing naman ni Annie. Ang kintab ng puntod ni Minda. Siguradong matutuwa siya sa itsura ng puntod niya. Kinakausap ko nga po siya kanina. Naku, oo, kanina pa niya kinakausap si Maminda at ang daddy niya. Talaga ba, Annie? Opo. Anong sinasabi mo sa kanila? Sabi ko po na tulungan nila kayo ni Mami na matanggap na ang pagkawala nila at maging masaya na po kayong dalawa. Masaya naman ako ah. Ako rin. Naka-move on na rin ako. Bakit hindi pa po kayo maghanap ng bagong mamahalin? Anak, ano ba yung sinasabi mo? Kasi siguro po, pag may minamahal na ulit kayo, magiging mas masaya po kayo lalo. Sir Harry, pasensya na kayo dito kay Annie ha. Tama naman siya. Sabi sa'yo, Mami! Anak, napakabata mo pa ha. Hindi mo pa dapat nasasabi yung mga ganyan. Siguro naman kung maghahanap tayo ng bagong mamahalin, hindi na magagalit ang mga partner natin na tahimik na. Sa palagay ko, magiging masaya sila pag masaya na rin tayo. O diba, Mami? Tama po ako? Anak, doon ka muna. Upo ka sa lilim, ayusin mo yung mga dala nating pagkain. Mag-uusap lang kami ng Tito Harry mo. Yay! Anong yehey? Po?
Yay po kasi kakain na po tayo mamaya. O sige anak, ayusin mo na yung mga pagkain. Sige po. Nakakatuwa talaga tong si Annie. Pasensya ka na sa anak ko ha. Ano bang pasensya? Natutuwa nga ako sa kanya eh. Pasensya na sa mga sinasabi niya. Kahit na ang bata pa niya, medyo matatas talaga magsalita. Sa totoo lang, madalas nagugulat ako kasi ang dami niyang gustong sabihin. Matalino kasi ang mami niya. Baka sa daddy niya naman na, matalino ang asawa ko eh. Eh di mas lalo. Kaya pala siya ganyan kasi namana sa inyong dalawa. Salamat. Para saan? Sa pag-iintindi kay Annie. May point naman talaga siya eh. Siguro nga. Anong tingin mo sa sinabi niya? Sa palagay mo din ba matutuwa ang asawa mo kung maghahanap ka na ng bago mong makakapartner? Siguro. Matagal na din naman, kaya siguro okay na sa kanya. May nagugustuhan ka na ba? Ngayon ko lang naisip yung sinabi ni Annie kaya wala pa akong nagugustuhan talaga. Yun eh kung may magustuhan man ako. Sa bagay, Eh ikaw? meron na. Matagal ko na rin siyang gusto kaso naiilang pa ako magsabi. Aba, sabihin mo na baka maunahan ka pa. Tama ka. Pwede ba kitang ligawan? Ha? Mami! Umuo ka na! Papa Dudut, kahit na hindi po ako nakatingin ay nakikinig po ako sa usapan nila Mami at Tito Harry at dinig na dinig ko noong tanungin ni Tito Harry si Mami. Hindi po kaagad nagpaligaw si Mami kay Tito Harry. Masyado raw mabilis para pumayag siya kaagad. Pag-iisipan daw muna niya ang lahat at pumayag naman si Tito Harry at willing naman daw siyang maghintay. Masaya na daw siya na nasabi niya ang gusto niyang sabihin. Pero kahit na ganun po ay hindi naman nagbago sa amin si Tito Harry. Pareho pa din ang treatment niya sa amin ni Mami Papa Dudut. Hindi din kinulit ni Tito Harry si Mami. Hinayaan niya lamang na makapag-isip po ito. Sinabi niya din na kahit anuman ang isagot ni Mami ay handa siyang tanggapin. Nangako rin si Tito Harry na kung sakaling hindi pumabor sa kanya ang desisyon ni Mami ay hindi magbabago ang pagtingin niya sa amin. Kaya lalo ko siyang minahal. Tumuloy ang mga buhay namin at patuloy pa rin sa pagpasok sa trabaho si Mami. Tapos ay dumarating na nga yung time na palagi na din po kaming sabay-sabay na dumadalaw kina Daddy at Tita Minda. 2 beses sa isang buwan kaming dumalaw sa sementeryo at katulong na din po namin si Tito Harry sa paglilinis ng mga nicho. Matapos makapag-isip-isip ni Mami ay pumayag na rin siyang ligawan ni Tito. Makalipas nga ang 3 buwan ng panliligaw ay sinagot na ni Mami sa wakas si Tito Harry, Papa Dudut. Mahal pa din namin ni Mami si Daddy at ganoon din naman si Tito Harry kay Tita Minda. Pero masaya na din sa pagmamahalan nila sina Mami at Tito Harry. Ako naman po ay hindi naiinggit tuwing nakakakita ako ng mga kakilala na kasama ang papa nila. Dahil may daddy na ulit ako na nakakasama ko na sa mga okasyon at selebrasyon sa eskwelahan man o sa pamilya. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng kwento ni Mami at Tito Harry. Forever fan po ako ng Barangay Love Stories sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Annie. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever